Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Narito na naman tayo muli at magluluto naman tayo ngayon ng banana fritter. Hindi siya cake. Ito ay banana fritter ang tawag sa amin, sa Laguna. So ito very popular din sa mga binebenta din ito. So ipakita ko na sa inyo yung mga ingredients. 10 pieces na banana, 250 grams flour, 250 grams of sugar, 1.5 tablespoon of baking powder, half tablespoon of vanilla, and 2 eggs. And syempre, kailangan natin ng pang-press ng banana and also itong tray. Kailangan natin pag magbe-bake tayo. Tara, umpisahan na natin ang pag-prepare ng banana fritter. Ayan, ipe-press lang natin itong saging. Iba siya sa cake kasi yung cake, pag gumagawa ka ng banana cake, lang siya, bali flavor lang yung saging. Pero ito kasi, mas kasi yung saging, mas marami siya. So, ayan, aanuhin lang natin to hanggang sa siya madurog. Ayan guys, na natin yung nadurog na natin yung saging. Ngayon naman ay paghahalu-haluin na natin. Unahin natin ang asukal. Unahin natin yung itlog. Ang baking powder. And itong harina. Ayan guys, tapos na yung pagsasama-sama natin ng ingredients. Ngayon ay i-bake na natin siya. Ayan guys, ilalagay na natin sa oven. Nilagay ko siya sa 175. Na-preheat na to. So, nilagay ko siya sa 175 na temperature, 175. And then, anuhan natin ng 25 minutes. 25 minutes ang Pagka hindi pa siya luto, malalaman naman natin kasi tutusukin natin. So, pag hindi pa siya luto, dagdagan pa natin ng oras. Okay? Hintayin na lang natin siya maluto. Ayan guys, luto na yung banana fritter. So, hihiwain ko na. Ito medyo
basa ang ano niya, hindi siya dry. Kasi nga, hindi naman siya cake. Kasi more on talaga ang ano to, ang banana. So, ayan, ganyan ang texture niya, no? Ano siya, para siyang kasaba ang magiging texture. Ayan. Okay guys, don't forget to subscribe my channel. See you on my next video. Bye!